Wow! OMG, mga kalakwatsa. Mga kalakwatsa, ang pupuntahan natin ngayon ay isa sa mga trending kainan sa San Quintin, Pangasinan. Simula noong kanilang pagbubukas ay talagang ito ay dinadayo at pinipilahan. Kaya mga kalakwatsa, bisitahin natin ang trending lugaw sa San Quintin, Pangasinan. Tara! Target locked. Hello mga kalakwatsa! Welcome back dito sa ating YouTube channel dito sa Louie TV. Ating titikman ang lugaw na mas masarap pa sa akin. Charis po mga kalakwatsa. To ang lugaw na walang halong chemical. Don't panic, it's organic mga kalakwatsa. Kaya tara, puntahan natin ang trending food shop dito sa San Quintin, Pangasinan ng Lovers Eatery. Kaya ano pang hinintay natin? Tara! Alright mga kalakwatsa, kasama ko na ang owner ng Lovers Eatery na si Sir Mac. Sir Mac, maraming salamat po sa pag-unlock po sa amin dito sa Louie TV. Sir Mac, paano po nag-umpisa ang Lovers Eatery? Nag-umpisa itong Lovers Eatery na to dahil sa timpla ng mother ko na pinunta namin sa Manila para doon magtayo ng tindahan. So marami kasi mga friends namin, mga friends ko at mga friends nila mother na nagtatanong kung bakit wala na yung lugawan namin dito. Kaya ito ngayon, sa tulong ng aking mga tita, mga uncle, at pinagtyagaan kong kunin yung recipe ni mother, kaya na itayo itong lugaw Lovers Eatery na to sa Pangasinan. Ayun, so nalaman na natin kung paano nag-umpisa mga kalakwatsa. Dahil sa pagkakaalam po ng karamihan mga kalakwatsa, talagang dati na pong may lugawan po ang Lovers Eatery. So ngayon po, mas naging bonggang-bongga pa ang kanilang food eatery mga kalakwatsa. Sir Mac, napansin ko lang kasi karamihan po ng kinakainan ko, closed po yung lutoan ng mga food shop. Pero sa inyo po napansin ko, open at kita po ng public ang lutoan ninyo. So kitang-kita po ng mga tao kung paano po ninyo niluluto ang inyong lugaw. Maaari ko po bang tanungin kung bakit open po at nakikita po ng public yung lutoan po ng Lovers Eatery? Yes Sir Louie, bali ang gusto ko kasing makita ng mga kalabers natin yung transparent ng pagluluto. Gusto ko makita nila kung gaano kalinis yung kanilang kinakain na foods at gaano kalinis yung binibili nilang pagkain para sa pamilya nila o sa mga kalabers nila. Kaya open po. Wow, that's great mga kalakwatsa. So kitang-kita ninyo talaga na sobrang safe ang kinakain ninyo dahil nakikita nyo talaga mismo sa dalawang mata natin kung paano niluluto ang kinakain at ino-order ninyo dito sa Lovers Eatery mga kalakwatsa. Sir Mac, invite nyo po ang ating mga kalakwatsa na pumunta po dito mga kalakwatsa. Trending food shop po ito ngayon sa San Quintin mga kalakwatsa. So impitahin po natin mga kalakwatsa natin Sir Mac. Mga kalabers, yung mga mahilig po sa lugaw dyan, ito na po yung timpla ni Mother Mercy na talagang kinagigiliwan po at talagang hahanap-hanapin nyo itong aming Lovers Eatery na the best lugaw in town kung tawagin. Ayun, so mga kalakwatsa, grabe, excited na akong matikman ang lugaw ni Mother Mercy dito sa Lovers Eatery mga kalakwatsa. So let's go, tikman na natin ang trending lugaw dito sa San Quintin, Pangasinan.
Alright mga kalakwatsa, grabe, sobrang excited na ako. Dumating na ang ating order mga kalakwatsa at matitikman na natin ang trending lugaw dito sa Lovers Eatery, dito sa San Quintin, Pangasinan. Grabe mga kalakwatsa, meron pang pahabol ang Lovers Eatery dito. Meron po silang beef soup mga kalakwatsa. Take note mga kalakwatsa, purely beef broth to. So grabe, excited din ako matikman. At mga kalakwatsa, unlimited ang kanilang sabaw. So talagang mag-e-enjoy kayo habang kumakain ng lugaw. So let's go mga kalakwatsa, tikman na natin. So mga kalakwatsa, share ko lang, may mga lugaw na kulay yellow and kulay white. Pero mga kalakwatsa, fun fact lang, ang paborito ko talagang lugaw is yung kulay puti. So tikman natin, sobrang excited ako kung anong lasa ng kanilang lugaw. Ang kagandahan po dito sa Lovers Eatery mga kalakwatsa, pwede pa kayong mamili ng combination ng lugaw ninyo. Meron po silang lugaw with egg, lugaw with tuwalya, lugaw with laman, lugaw with puso, at syempre mga kalakwatsa, meron din po sila mga kalakwatsang plain lugaw at nagkakahalaga lang to ng 20 pesos. Grabe mga kalakwatsa, sobrang sulit na dito sa Lovers Eatery. Okay mga kalakwatsa, para matikman talaga natin yung lasa ng lugaw, hindi po muna ako maglalagay ng kahit anong condiments. Nga pala mga kalakwatsa, ang condiments nila dito sa Lovers Eatery, meron po silang patis, meron pong toyo, meron din siyang chili sauce, at mga kalakwatsa, syempre hindi mawawala ang paminta, tulad ko. Charis lang mga kalakwatsa. So let's go! At syempre, pampalasa din mga kalakwatsa sa lugaw natin. Hindi mawawala sa Pinoy ang kalamansi. Pero mga kalakwatsa, tikman natin ng walang condiments. Alright mga kalakwatsa, samahan niyo ako sa aking first bite. Wow! OMG mga kalakwatsa. Grabe! Wala akong masabi. Sa first bite ko pala mga kalakwatsa, talagang kahit walang condiments, napakasarap ng lugaw nila mga kalakwatsa. Talagang sobrang sulit. Lasang-lasa ko mga kalakwatsa. Yung bawang niya, yung onion spring, yung lugaw na lasa, talagang nandun mga kalakwatsa. Hindi lang talaga sabaw or hindi lang talaga puro malagkit na kanin ang nasa lugaw nila. Talagang lasang-lasa siya dahil kahit walang condiments, sobrang sarap niya. Grabe. So let's go mga kalakwatsa. Wala palang kalamansi yan. Napakasarap na. What if kung may kalamansi pa? So let's go. Try naman natin mga kalakwatsa. Lagyan ng kalamansi ang kanilang lugaw dito pa rin sa Lovers Eatery. Okay mga kalakwatsa, ang in-order po natin ay lugaw with egg at tuwalya. So mga kalakwatsa, gaya nga ng sabi ko sa inyo, pwede kayong mamili ng combination nila na pwede ninyong ilagay dito sa kanilang lugaw. So napakaganda at napaka-amazing ang kanilang service dito. Wow, grabe. Guys, mga kalakwatsa, naghalo yung lasa ng kalamansi at lugaw nila. Sobrang na-amaze ako sa lasa ng kanilang lugaw dito sa Lovers Eatery. Grabe. Pero mga kalakwatsa, sinasabi ko sa inyo, kahit wala pang condiments, hindi man kayo maglagay ng kalamansi, toyo or patis, grabe, talagang meron ng lasang-lasa na yung lugaw dito sa Lovers Eatery. Sobrang nag-enjoy ako. Shoutout sa Lovers Eatery mga kalakwatsa. Mga kalakwatsa, i-like na ang kanilang Facebook page dito sa Lovers Eatery. So let's go mga kalakwatsa, samahan niyo na akong kainin at ubusin ang ating lugaw dito sa Lovers Eatery. So mga kalakwatsa, hindi rin ako magtataka kung bakit napaka-trending talaga ng Lovers Eatery or lugaw nila dito sa San Quintin, Pangasinan dahil sobrang legit, napakasarap na talaga mga kalakwatsa. Alright mga kalakwatsa, tikman naman natin ang kanilang beef soup mga kalakwatsa. So again mga kalakwatsa, purely beef broth to mga kalakwatsa at unlimited sabaw po. So mga kalakwatsa, let's go! Grabe! Yung lasa ng baka talaga, nasa soup nila mga kalakwatsa.
Alam ko kasi mga kalakwatsa, ang lasa ng sabaw talaga, kung talagang nilagyan lang ito ng magic sarap or beef cube, pero sa kanila, purely beef talaga ang lasa ng kanilang beef soup mga kalakwatsa. So the best din, magandang partner ito mga kalakwatsa, ang lugaw with kanilang beef soup dito sa Lovers Eatery. Alright mga kalakwatsa, maliban po sa kanilang lugaw dito sa Lovers Eatery, meron din po silang ino-offer na pares at mami mga kalakwatsa. At sa mahilig naman sa mga silog-silog mga kalakwatsa, meron din po silang silog meals dito sa Lovers Eatery. O diba? Meron ng soup, meron ng lugaw, at meron silang rice meal dito. So ano pang hinihintay natin mga kalakwatsa? Syempre, sa napakasulit at napakamurang halaga pa rin dito sa Lovers Eatery. Oops mga kalakwatsa, alam kong nag-enjoy kayo sa video natin ngayon mga kalakwatsa, pero mas mag-e-enjoy kayo dito mga kalakwatsa dahil malapit na ang ating first anniversary dito sa Louie TV. Manalo ng GCash or load mga kalakwatsa. Paano ba ang gagawin? Hahanapin nyo lang po dito sa Lovers Eatery. Ang hawak ko ngayon, ito mga kalakwatsa. Ayan, so ididikit ko or ipapaskill ko lang po sa kahit anong upuan dito sa Lovers Eatery at hanapin po ninyo itong hawak ko ngayon. Pagkahanap po ninyo mga kalakwatsa, basahin lang po instruction at mananalo na po kayo ng 150 pesos load or GCash mga kalakwatsa. At syempre, huwag po ninyong kalimutang mag-order din dito sa Lovers Eatery para manalo po at maklaim po ninyo inyong prize. So ano pang hinintay natin mga kalakwatsa? Let's go! Hanapan na ng ipapaskill dito sa Lovers Eatery. Alright, let's go mga kalakwatsa. Ito na ang inyong prize. Ididikit na natin dito sa upuan na to. Sino kaya ang maswerteng kalakwatsa natin ang mananalo ng GCash or load? Let's go! Mga kalakwatsa, grabe, nabusog na naman tayo sa kanilang lugaw dito sa Lovers Eatery, ang trending lugaw dito sa San Quintin, Pangasinan. Mga kalakwatsa, highly recommended talaga dahil kahit walang condiments, legit ang sarap mga kalakwatsa. Katunayan nga, nag-take out tayo mga kalakwatsa ng kanilang lugaw dahil napakasarap talaga ng lugaw dito sa Lovers Eatery. Mga kalakwatsa, i-like at i-follow na ang kanilang Facebook page dito sa Lovers Eatery. At mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na, i-search lang ang Louie TV Pangasinan sa YouTube dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Tara mga kalakwatsa, itakbo na natin ang kanilang lugaw. Let's go! Run. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.